Ito lang ang huli mong pagmamodelo. Bakit pa ang sungit-sungitin nyo? Eh, pare-pareho lang naman tayong empleyada ni Ms. Rosales dito, ah. Gusto kong malaman mo, ako in charge dito. Now, I demand an apology. Bakit ako mag-a-apologize sa inyo? Kung sakaling hihingi ako ng dispensa si Tita Rose ang harapin ko, wala naman akong kasalanan sa inyo, ah. Para lang kayong langaw na nakadapo sa kalabaw, eh. Wala kang modo! Ay, naku! Good evening, sir. Hmm, you're looking good. Huh? Hindi ka na namumutla, ha? Napakaganda ng coverage at publicity ng fashion show mo, ha? The past week, naka-feature ang creation mo sa halos lahat ng mga dailies. Sigurado ko, puno na naman ang Manila Hotel. Dahil sa show mo. How could you be thinking of the show at a time like this? Pinipilit ko lang pasiglahin ang katawan mo. Why brood? Ang importante, ligtas tayo, eh. Marami tayong dapat baguhin sa mga plano natin, Edmond. Walang magbabago. Natuloy ang show mo, dituloy ang kasal natin. Makinig ka naman sa akin, please. Ikaw lang daw ang makakatulong sa sarili mo. Ang sabi ng doktor, makakalakad ka pa, eh. Ayaw mo lang daw subukan. Huli na! Tapos na! Ayoko na! Maling-mali naman yung attitude mo, eh. Kailangan makalakad ka uli. Hindi kita bibili ng wheelchair. Paano na ang kasal natin? Kalimutan mo na ang tungkol sa kasal natin. Ano sabi mo? Kung habang buhay akong nakatali sa wheelchair, ngayon pa lang, kinakalaga na kita sa obligasyon mo sa akin. Pabigat na ako sa iyo. Pasahin sa buhay mo. Self-pity. Mahiya ka, Rose. Bumangon ka rin, tumayo ka. Ayoko na! Bumangon ka! Ayoko na! Bumangon ka! Iwanan mo na ako. Galit ka. Dahil kung hindi sa akin, hindi ka maaksidente. Kaya sinisisi mo ko, pinarurusahan mo ko. Wala akong ibig sabihin ganyan. Bon! Umalis ka na, iwanan mo na ako mag-isa. Pabayaan mo na ako dito. Alam ko, isa na akong habang buhay. Masalanta ng katawan ko. Paano kung hindi kita mabigyan ng anak? Hindi naman kita pakakasalan dahil lamang sa anak, ha? Kung sakali, di magampun tayo. Titiisin mo lamang ang ganyang kasawian. Kung nangyari ito, nakasal na tayo. Libre ka pa, Edmond. Kung magpapakamartir ka ngayon, pagsisisihan mo lang ito pagdating ng araw. Sige na. Gusto ko na magpahinga. Rose, hindi ko na malaman kung anong gagawin ko para makumbinsi kita, eh. Gina! Darling! Ganda-ganda mo talaga. Uy, nakita mo ba yung wapon tumayo kanina nung nagpalakpakan ng lahat? Ito na yung auntie niyo sa'yo, eh. Gina! Lumapit ka nga rito. Ikaw talaga ang Trimitida Cano. Sino nagsabi sa'yo isa't mo wedding gown ni Rosette? Tita, pwede ba huwag niyo akong sisigawan kasi malinaw ang pandinig ko. Eh, bakit mo dinumihan ang wedding gown ni Rosette? Oo na. Tita, ang importante ang pangalan ni Tita Rosette. Ang ganda-ganda ng wedding gown, di nyo nakita, bagay na bagay sa akin. At nung sinuot ko, hindi man narinig, nagputo ka ng palakpakan. Ito lang huli mong pagmamodelo.
Bakit pa ang sungit-sungitin niyo? Eh, pare-pareho lang naman tayong empleyada ni Ms. Rosales dito, ah. Gusto kong malaman mo, ako ang charge dito. Now, I demand an apology. Bakit ako mag-a-apologize sa inyo? Kung sakaling hihingi ako ng dispensa si Tita Rose ang harapin ko, wala naman akong kasalanan sa inyo, ah. Para lang kayong langaw na nakadapo sa kalabaw, eh. Wala kang modo? Ako ang pinagkatiwalaan dito ni Rosette. Kaya kung ano ang gusto ko, di lang masusunod. Sorry, ho. Sinampal!